Daddy, Wait. you're doing my rear. Wait. Okay, you pump. Come on, do it. One faster. Come on, the air is going out. Hi guys. Okay, Daddy. Can you push the wheel? Can you push the car? Is air coming out? Coming in? Is the air going inside? Yeah, I can feel it. I can feel it, Daddy. Ito kasing bomba na to, hindi siya para sa bike mga kabisdak. Para sa ano ba? Sa bula. Already done, Daddy. Asa na wala ba dayte para sa bike? Daddy, Wala. already done. We need to buy a pump for the bike. Daddy, already done. No, we need more. Can you put this on? Can you put this a cover here? Like that. Can you help Daddy? Come on. Yeah. Okay, you need to screw tightly, okay? You close that one, so Daddy will gonna pump this. Done, it's done. Woo! Alright, let's go. Ang kanang ako ani abi baka Kapag- murag luag. Kuan daw. This one. Kanang yung Nandito kami sa ano ngayon, sa park na malapit lang sa amin. Maganda tong park na to kasi meron siyang ano, bike track para sa mga bata ito. Ito bike track to nga side na to. Yan, ito. Ito, di ba? Ang ganda niya. Para siyang racing track sa mga bike ito. Racing track, meron pang roundabout. Maganda dito yung mga kahit bata pa lang sila, meron na silang idea about sa mga traffic rules kasi merong roundabout, merong pedestrian lane, need nila mag-giveaway, paano yung mga giveaway, kaya napakaganda ng design ng park na to. And then doon naman sa nahan, pupunta kami doon mamaya, merong mga slides doon, merong mga ropes, mga tracks na challenges para sa mga bata. At sa side naman nito mga bisdak, dito ako nagde-deposit ng sa return and earn, yung sa meron pa Israel na dito. Nakakapagod. Sa yung return and earn, yung sa deposit sa recyclables, you know, ito for in the meantime sarado pa siya dahil sa restriction, dahil sa COVID, you know. Return and earn is temporarily closed in Greater Sydney in accordance with the latest public health order. So sarado pa, pero soon pag nag-open na to, marami akong mga recyclables or mga bottles na kailangan i-deposit. Marami na akong na kolekta nun. Maganda din dito sa park na to, napakalapad ng parking area, you know. So ito yung sasakyan namin, lagay ko nga to sa loob. Go faster, faster, over there in the roundabout. Daddy, you're talking. Okay, 2 round 2 babe. Nindot na sila kay nairan about ba ang mga bata bita, mga familiar na sa traffic rules. ano ran about So tapos na mag-bike si Gian mga kabisdak, iwan na natin tong bike natin dito kasi gusto dyan ka muna bike kasi gusto ni Gian maglaro dun. Come on, let's go. You go up there. I can take my jacket. Take off your jacket. Pakaganda nitong park din ito mga bisdak. Meron siya. Gian, can you go inside over there? Gian, there's a slide over there. See, there's a slide. Wait, I'll go to the other side. Come here. Where are you? Gian, I'm here. See? It's a big slide. Can you touch? Can you touch if it's hot? Okay, try. It's not hot. Okay. Woo! Maybe you go there, Gian. Go there, then go there. Then you go up there like him. I want to do like the hill. Okay, I will not help you. I'll just stay at your back in case you fall down. Then I can catch you. You can do it. Come on. I can do it. You want daddy help? Yeah. No? Okay. Not help lagi daw eh. Hindi siya pa help daw. Okay, come on. Then I'll wait for you on the other end. That's your mission, soldier. Come on, soldier. That's good. Then you go to the other end. Very good. Over there. So napaka-importante din mga bisdak na malabas namin si Gian, no? Every weekend para Gian. Okay, let's go. Ako na rin. Sakit pa naman yung tuhod ko.
You go to that one. Over there. See? Not that one. Yeah. That one. Over there. Can you go? You said over here? Yeah. Babe, anong tawag ng kahoy? Ba't yellow yung ano? Leaves. So yun, nagpaparelax lang kami dito mga kabisdak saglit, and then after a few minutes uwi na rin kami, pero dadaan kami sa restaurant para bumili ng takeaway lunch para hindi na kami magluto, manood na lang ng movie. And then yun, kasi sobrang busy ngayong week mga kabisdak, since Monday busy sa trabaho. So maganda din talaga pag weekend makalanghap kami ng fresh air. At yun na si Ami na humiga na sa ground. Si Gian. So sobrang lapit na nito sa amin din mga kabisdak. Andun yung mall, yung lagi namin nagdusan andun banda. Kung lalakarin namin to galing sa bahay, siguro mga 15 minutes walk galing sa bahay namin. So sabi ko dati maraming park na malapit sa bahay namin. Gian, your cheek is very red now. Naka your cheek, come here. See? Okay, what happened to Mama? Mama sleeping. Sobrang tagal ko natulog kagabi mga kabisdak kasi Friday night, mga alas 2 na siguro. Alas 2 na ako. Kuha sa video, babe. You say you kiss Mama, you kiss. Wait ko. Alright. Sit down muna ako muna din. I want to sleep. Basa yung grass nila. Di, tunog ra. Tunog. Hey guys, hi mga kabisdak. Hey, look! What? What? Look, my t-shirt. What are you doing with your t-shirt? Yeah, you have a pillow. Ay, sobrang sarap ng sariwang hangin. My pa! A boy is daddy back. Bird and daddy's back. No! Ball! A ball. A ball. So, wow, grabe, lamia sa hangin bigla. So kung hindi kami lumabas ng bahay, mabis na pala, yun, hangin na pangbahay yung amoy ulam yung at least dito, no, maraming kahoy, daming kahoy. Fresh air ba? Naglawan sa 99% oxygen. So marami din mga family na nagpaparelax ngayon dito mga bisdak, no? Lamay mag-kuan ron. Init ba? Maganda yung weather ngayon. Hindi naman to bawal ngayon mga bisdak. Pwede allowed na lumabas yung family na ganito. Basta wala lang Yun, merong mga ranger. Yun, merong mga family. Yun. Wala yan na yan. Nag-check de. Park ranger siya. Hello. Helicopter in the road! I can see it. Ano yung bahay? Where are we going? We're going home now, but we buy food first before we go home. So yun, si Jenna inom ng tubig kasi sobrang init na mga bisdak. Hindi naman hindi sobrang init, pero mainit na kasi na ngayon spring, hindi na winter. Kaya pag ganitong lunchtime, mainit na yung sasakyan. Especially pag summer, mga bisdak, sobrang init talaga dito sa Australia during summer. Pero yun, paganda na yung panahon kasi spring season na, tapos na yung winter. So hopefully matapos na tong restriction para na talaga makapasyal na kami sa ibang lugar dito sa New South Wales. Grabe ang init ng panahon ngayon, Mr. Pero masarap siya kasi pangit din yun na lagi na lang malamig, no? So bibili kami ngayon dito ng lunch namin mga kapisdak kay Mrs. Wong, yung favorite na takeaway Asian shop namin. Bili lang kami ng lunch. Open naman siya. Open, babe. Alright. Pork. Ha? Ay, meron nakapila, no? Ano yung orderin natin? Sweet and sour pork. Sweet and sour lumpia. So naka-order na ako. Naka-order na ako mga kabisdak. $29. $29 yung nabili ko. The food? Yeah. So hinihintay lang namin yung order namin mga kabisdak. And then si Ami pumasok dun sa mall para bumili ng fresh milk ni Gian kasi naubusan na pala ng milk si Gian. At ito si Gian mga kabisdak, kahit mag-turning 6 years old na siya, sobrang hilig niya uminom ng fresh milk, which is napakaganda mga kabisdak. Kasi di ba maganda naman yung fresh milk sa atin. Ang importante lang
kumakain pa rin siya ng pagkain, yung rice, yung meat, yung vegetables. At the same time, maganda talaga sa bata no, na kumain ng aminom ng fresh milk. At ito yung Mrs. Wong mga bisdak no. Yung reason bakit paborito namin siya mga bisdak kasi yung mga presyo nila dito is halimbawa $10 lang yung sweet and sour pork nila. At yung $10 mo is we're still waiting. We're waiting over there. Yung $10 na in-order mo is napakarami na. Thank you. Thank you so much. Hi. Alright, come on, let's go. So, dito na kami sa bahay mga bisdak at grabe, ang init kasi sa labas kaya yeah, it's in the car. Don't worry, I'll get it later. Yung bola daw niya, naiwan sa sasakyan. So, ito yung binili namin na ulam mga bisdak. Ito yung ulam namin. Sweet and sour pork. $10 to mga bisdak. Ito, sweet and sour pork. Grabe, nanginig na yung kamay ko sa gutom. Nagkurog-kurog naman ko sa kagutom. Na kasi ngayon, almost 2 p.m. Grabe, alas 2 na pala. Thick rice noodles mga bisdak ito. Beef thick rice noodles. Grabe, kaya pala nagano na ako. Sobrang gutom na kasi alas 2 na. Then si Ami dumaan sa mall para bumili ng fresh milk na siya. Bumili na rin siya ng tinapay. Itong napakasarap nitong tinapay na to. Yung mga kabisdak pala natin na nandito sa Australia, i-try nyo po to yung yung brand na to. Yung Brioche Gourmet. Sobrang sarap. Kaso lang mahal, $7. Pero solid naman. Ang sarap talaga nitong Brioche Gourmet. Dalawa. Kasi 1 week na din to. At then yun, mayroong mga fruits. Merong fruits. Nothing. Because you need to eat a lot of rice. One more time. Okay. Nothing. You need more power. Okay, eat na. Eat first. Come. Ito yung ulam na Isdak. Kain muna kami mga bisdak kasi yun, nanginginig na yung kamay kanina kasi walang breakfast. Lang, coffee lang yung kinain ko bago kami umalis. So, nagreklamo si Abby kasi kumain din pala ako ng pancake. Gumawa siya ng pancake mga bisdak. So, mamaya ko na lang continue yung vlog mga bisdak. Enjoy ko muna yung pagkain namin. A few inches later. So na ngayon mga bisdak, alas 6 ng hapon, alas 6 ng gabi. And then nandun si Gian, natutulog sa sala mga bisdak. Kasi pagod yan sa park kanina. Andun si Amin, ng mga damit namin, tutupi ng mga damit namin. At ngayon gusto ko lang ipakita saglit mga bisdak. Nagluluto kasi ako ng dinner. Tapos yung lulutuin ko is yung eggplant na binili natin. Ito, hiniwa ko na. Yung gagawin ko dito mga bisdak, sobra kasi na-miss namin yung Singapore style na pagluto sa eggplant, sa talong. Ang sa Singapore kasi mga bisdak, hindi ko lang alam yung tawag doon, pero yung eggplant nila may pagka-oily na matamis, mayroong sugar, mayroong cornstarch. Basta sobrang sarap. So hindi ko na ipakita yung process kasi experiment lang naman to, pero pag tama yung yung outcome nito, ipapakita sa inyo pag natapos ko na siyang lutuin mga bisdak. Pero ito yung mga bisdak ko. Okay naman, although wala kaming masarap sana to for preparation. Tingnan kung merong biba, tawag na, sesame seed. Sesame oil? Di, sesame seed na Sesame isip. seed? Oo. Tsaka spring onions. Wala tayo. Okay lang. Kami lang naman yung kakain mga bisda. Yan ka ng, di ba? Asiyahan ng sa Singaporean style. Marag na ito yung sauce gamay nga. Oily. May pagka-oil na. So, tikman natin. Gaga. Di ba ganito sa Singapore, di ba? Ganito to sa Singapore. Oily na may pagka basta. Perfecto. Lami Lami kay mga bisdak. Lami Lami kung na rice. Hindi ka mag-rice. Wala man tayo rice. Hindi, luto kong rice. Siguro kakain ako ng kunting rice lang ngayon mga bisdak kasi mas masarap siya kung rice. Masarap. Tomorrow. Alright. So, pinapalitan ko yung printer, yung ink ng printer namin mga bisdak. So, ito yung black, ito yung colored.
So yung black is nalagay ko na yung black at then ilalagay ko pa to yung colored na ink. Sobrang dali lang pala magpalit ng ink ng printer mga kabisdak. Akala ko kasi sobrang hassle, parang inconvenient. Tapos kung naalala nyo sa old vlogs ko, sabi ko bibili na lang kami ng bagong printer kasi ano lang naman to, $50. Mas maganda talaga mga kabisdak no na mag-research talaga na mabuti. I-try talaga na gawin yung mga bagay kahit hindi ka familiar. Like tulad ko, hindi naman talaga ako IT, hindi ako isang IT person or hindi ako mahilig sa mga gadgets, yung mga ganito. Kaya yun, nung una ko naisip, bibili ako ng bago kasi mura lang naman. Pero pag-aralan mo pala yung isang bagay talaga is napakadali lang kung mag-spend ka lang mag-time. Kasi tinignan ko sa YouTube kung paano siya gawin. So yun, so meron na kami printer pag mapalitan ko ito mga bisdak. So tanggalin natin yung colored na ink. Ito lang, ganun naman. Yun. So ito yung colored na ink. Tapos yun, ilalagay ko tong bago mga kabisdak. So palitan ko lang to para meron kami i-print na documents. And after pala try naming pupunta ulit sa isang park, yung may tennis court kasi balak namin maglaro ng tennis. Pero maglinis muna kami dito sa bahay. Yun, try natin mag-print mga kabisdak. Babe, nag-print na babe. No, okay na no. Meron na ink. Magkano tong printer? Ang printer, Yung ink, yung bili mo. murag $25 sa gawa ko sa. Yung isang cartridge. So murag 50 na siya. Pero $25 yung cartridge, mura na kasi naalala mo pag nag-print ako, di ba one page $1 mga kabisdak. Mato kang siya. Meron kasing mga bisdak, merong internet cafe malapit dito sa bahay. Tapos nag-print ako ng 7 documents. Yung nabayaran ko $7 din. So yung ibig sabihin, yung isang ganitong papel is $1 yung bayad namin. Grabe na. 2 hours later. Andito kami sa park na naman mga bisdak. Malapit lang dito sa amin, mga 10 minutes drive lang. Nara ba yung waterfalls dito, Bebo? Na yung waterfalls. Look, ang ganda dun mga bisdak ko. So pupunta tayo dun. Hi? What? This one? The playground. Ula. Kahoy. This is a tree. A dead tree. Come in. Maganda din dito mga bisag is merong mga animals dito. Remember babe, may mga animals dito babe. Malapit na kami sa waterfalls mga kabisdak. Kaya maganda din dito sa area namin mga kabisdak sa Marylands kasi kami napalibutan ba sa bawat corner. Ang daming park katulad nito, andun libre lang to. Andun tabi mo man-made. No swimming. Man-made lang to siya mga bisdak, hindi to siya natural na waterfalls. Man-made lang to. Enough fish. Let's see. We can go there, babe. Nearer. Nah. Now we go to the other side. Nah. Let's go. Come here. Kanang tubig ba? Dili, casting sila tubig mo. Pero murag ka na masugurang Sewage. And Daddy, I saw a dead tree again. Yeah, there's a lot of dead tree. A lot of nest. They put the eggs there. Babe, mo sa Tagalog sa nest? Pugad no? Pugad. Ang daming pugad na isa ko. Nest na langgam. You know. Ang dami. You know, 1, 2, 3, ang dami. Alright. Ang maganda din dito sa area na ito mga kabisdak, sa unahan, merong playground sa mga bata. And then meron din tennis court dito. Naghanap kami ng tennis court para mag-practice na kami maglaro ni Ami ng tennis. Kaya yun. Yun Bibo, yung tennis court doon. Lah. Kaya ba? Woo! Ha?
grabe. Di ako lang sa ikan sa video ko kadali. Marumi to siya mga bisdak, hindi malinis na tubig ba. Tingnan niyo. You know. Siguro galing to sa mga kanal-kanal na tubig. Oh. Alright. Ano lang to mga bisdak, 10 minutes drive. 10 minutes drive galing sa bahay namin. Malapit to kina Lola, yung nag-aalaga kay Gian. At malapit lang din to sa school ni Gian. Mga 5 minutes lang to galing sa school ni Gian. Ayan, dumi na tubig. Pero maganda kasi nasa labas ba, nature. Hindi kami masyado pumupunta dito sa side na to, na park na to. Ano kasi kailangan mong magsasakyan pag pumupunta ka dito. Hindi yung katulad sa ibang park na lagi na pinupuntahan, kahit maglakad ka lang is pwede. What? Obstacle challenge. Ah, yeah. Ninja Warriors. There's a Ninja Warriors. Ninja Warriors. Hugo raw ng tubig nila, no? Make sure you don't touch the water. Wow. How many seconds is that? I think that's 5 seconds. Huh? That is Come on, let's go. okay. Gonna. Okay, I'll count. 1, 2, 3, 4. 4 seconds. Good job, Ninja Warrior. Let's go. Challenge. What challenge is it? Okay, go to the waterfall challenge. Alright, let's go. Ouch. Babe, here on this side. Yeah, go to that side. Maganda man Maganda na maglakad-lakad dito mga bisdak. Hindi namin, itong park na to, hindi namin masyadong in-explore. Pero ngayon na decided na kami ni Ami na maglaro ng tennis. Ano na kasi mga bisdak, hindi na ako makalaro ng basketball dahil sa tuhod ko. Kaya naghanap ako ng bagong e-sport. Tennis nga, maganda kasi tennis kasi sa Gian pwede namin i-train. Baga maging tennis player pa to. Tapos si Ami, so maganda siyang sports para sa couple. Oh my god! Look. Oh my god, the water! Yeah, very dirty. Mama, the water! Oh my god! Buramag ka ng gatas. Parang gatas. I actually get wet. Yeah. Look, that waterfalls. Nandito sa dire. Crocodile. Look, crocodile. Look at that. Daga sir, Mike. Bigyan ka nagikan ng tubig na. Sa mga sewage nila. Kanal ba? Rainwater. Oh. Andun yung playground sa mga bata, mga kabisdak. Pero titingnan muna namin tong loob ng tennis court. Let's check inside. No, I think it's open. It's open. We can go inside. That's their line. Huh? Their line, Daddy. No, we can go. See? Let's see. Ito yung tennis court dito, mga kabisdak. Let's see. Tennis court must be paid for court hire. Naday bayad, babe. Oh, naibayad. Cumberland, magkano tas Cumberland Council day. Use the
to check in before entering. Magkano kaya ito? Wala to siguro. Like, wala may lain ko. Pero ang ganda nito mga bisda ko. Ito yung court nila dito. Meron na pa-practice na mga bata. So ngayon mga bisdak, pupunta na kami sa playground na ang pambata. Tingnan naman natin kung ano yung yung design. Mga 2 years ago na last pumunta kami dito sa park na to. Days later. So yun mga bisdak, nakalimutan ko lang mag-outro no kasi end part na to ng episode vlog natin ngayon. Alas 5 ng hapon, Wednesday ng hapon. And yun, sobrang stress sa patrabaho, nakakapagod at andun si Ami nag-work. And then pakita ko lang din mga bisdak bago ko tapusin tong video na to. This week pala, sobrang hilig ni Gian matulog sa every hapon no at dito sa sarili niyang camping tent. And let's see, house tour. Gian, are you there? Can we see you? Yeah. See? Ayan na. Ayan si Gian mga kabisdak. Every afternoon, this is where Gian sleeps. This is his house. He got a light. You have a light? Yeah. Oh yeah. Okay. Good night. Good night. Okay, bye-bye. Say bye-bye guys. Okay, good night. Bye-bye. So yun mga bisdak. So hanggang dito lang yung vlog natin. Hopefully nag-enjoy kayo kahit very simple lang yung vlog natin. And see you sa next vlog mga bisdak. Bye-bye.